Queen. Nandiyan sa tiray. Sa tiray ka, oh. Nakata mo? Ayun. Wala, namasyal pa kami. Pasok ko na, libre pala. Kaya mo nito? Aling takay. Aling takay, takay, takay. Lapos mo sa kubo. Pos lang. Ano nga nilagay? Ako na nga doon. Sige, subukan mo kung iwan dito. Mag-iwan ka mag-isa. Kasi yung siminti naglalagay, kulin natin pa. Ikot-ikotin mo lang natin yan. Kaya kung pinapunta kasi para. Gagawin mo lang. Kaya ikaw nga magaganon.
dyan. Makita pa. Sabi mo ka nagbugas. Hindi lang nagugas. Dami mo lang dito. Takmada. Wala, nakantik ang baso. Makita. Tingnan yan. Hindi man lang. Hindi alam. Oh. Ano? Tara.